na ginawa yan di na pure ya. Engineer siya gitu. Na license pen. Na dapat na makakuha sa galubag yan. Banda ni ka engineer ka na miya ka license. Pama na miya kakuha sa galubag ka. Piya ka license. Ana miya ka pangaruma. Ana di miya karuma niya na babay na miya ka piya-piya. Datara miya abay. Loks tano babay tano miya wapat. Datari yung mga bay. Masabar. Ayawi na ka na di pakasabar. Na di yung kutuwa babay. Apanugang niyan. Nasumi wala ka. Tigara na imam. Inako imam ako jabar yung naga. Sangay daw niya ka tilo siya marami. Tiga na imam basi, tiga kali no kanu gari, tiga na besya ko to ni mafia shuana. Tiga na to na shuana ka. Na tiga na diyan ko to panugang anak na babay na matang wala ka. Di ako pakatigir na. O puna ko miya ko madam ya kasubata na adaw na ko niya sa tuwa ka na di man ro sa ilat. Anak ang tatawan ko inir lakalak. Na matang wala tiga ni imam na basta diyan masabaro dia kali suntok ako dulian. Tiga ka na suntukan kakang kamakaawa. At hinan ito man lang, hindi kong kapigilan mahala ka na karumakanan. Yan, bato ka nang yan. At yung mabuhay mapasang ikapangilat. Ay buwa ngaranim niya ka muna, laka. Ay, hindi na katong siya kalabagyan. Tiga ka na siya karong mga babae, ito na pa niyan. Natignan na masabar, kandastanan ako niyan, kasabutan ako niyan. Iglatin na dami, sukat ako na, di makaibiyabutan niyan, di makararangitan. Ay, gusto na pagirawan, manamiyat na kaganabok. Natignan na diya kung niya di mangilabat. Natiga ka naman mo. Ay, tiga ka na kanya nakakasama niya, naasakit ka, na si panugang, nakababayaro, pati mo doon. Na si karomang, masabat, tignan na naman mo. Igra, adam niya, sukat ka, na kung siya nga si karomang ababay. Udas na kunubag ka ba ya? Tignan to nono na imam. At tignan na niya, sukat ka, kagilam niya kumaka, na ilan niya awid ka, si panugang anak ka, ano niya matutantangan. Nagradam niya, sukat ka, nakuha ka sa silopin na may itom. Hindi ka pa na makalutang sa salad. Pamay tama silopin. At tignan niya, tunikil yun. Natiga ka na pangiluba ka sa ato ng mata lang dadataro pa ka. Ay bulong anak ka na si panugang anak ka bayaro pati mo doon. Natignan may kamyelin niya na ato. Natignan niya pang inyo pakin sa ulong ka. Bangol mabubagilay. Ginatigan na dami sa wata ka na pangiluba ka sa ato. Natignan na yun na siyang ngaramangan. Na yun na siyang kikaroman yan. Oo, natignan na tigin pa po nga babaya siya na di may lay na. Kaupo na may lay na sumasilbi na ito na niya kawata. At tiginas ka man ni mataw siya, tiginan na naway. Nagradam niya sa katang-utang engineer na ginawayan. Na mangiluba sa ator. Matalang na dati si Selopin yan. Na di mabunga panugangan yan, nailay niya na nga Selopin. Lagi ano ba siya, na tingnan ba nga istapa sa Selopin, nakakatimin na ito, malangap si Bugun. Apala, di ganyan, kabisto. Na mabub ko siya panugangan, na miyabar ko, tinakakanang niya mama. Na mabisto niya na ba ator. Na mga pane, nasumul siya kwarto kay karumanin na babay. Nakalaban na ng otak kwarto, nakagitagitan siya ng suminga karumay. Ang pangiraw siya, babay, tingin sa kanil. Opo na may ilayin ato ng miyaw pa kaulong. Natinaw ba kanitarawa kasi kamo yung matiti mo. Na ako napkaswara, na igira dito ni pkaswara mo tama man, silupin siya ito, igira dami aswate, inaw na pupugulugin ako, tali ko na narwasan ni Ran. Kaya tago mo siya ganabak ka nga engineer, niya kang ganabak. Nakagya ko man kang ganabak. Na miya kang balay sa dua kanda na asulit. Na ayak kayo mana nagrabasiran. Na subsidupin niya kito ator. Sa tali ko na nawalay, kukumay siya kakumiko. Yuti babaya bilang atawa babay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang tarap ni babaya bilang atawa masabar. Miya ka masya karumang nga. Nada miya suwat yan ang mga piyasada. Kamada ka lang magbububay ang maragi suwat ng jasada. Tabiar ka no. Maka masya mamaamaw siya tuloy na detar ka daw. Datar kada ayam makna na may tawag awang na katotol mabuna ba mawiti sa sedamnya kana ka para meksiti chikaro mata are kate sote po ka nga pa ko sa datar kaloban ako ay nga disulat na kapatay ka na miyak tayo sa ka na magbuwa miya pekero mama na tigib sa tepe na sodom niya na kayo itoron hindi ako makaman ang mga bulin are kate sote po ka tinadatar no kakalam baka abnormal. Madak na mabuhat tabi at ada suwat ano na. Ay kaya babaya pa siya bilang ataw na datariyo. Maka masikarumang ka na ayaw miya sukatiyan na patapat ka ba sa udang. Amiya makariga pa na kami agengo. Ay tatapo kaya siya po no. Kaya kanina tunaw na. Secret. Kanto no. Tama biya kaya napipul. Kanto no. Matang na kaudang. Nakita man na dati ko na udang. Lagi nang babasap siya po. Kada makapisto siya karong mga kaamama. Nagiraba ba yung nga to? Kasi nga napat kabasyo, udah kasi kalima tauron. Na kinuha niya siya yung kabasyo. Na sinagyan siya pala paago niyo. Na kinuha niya siya isang kabasyo.
kinuha niyan siya isang kabaso, natiyaguan niya sa ayamaan niyan na inilitiyan siya malingaw, na kinuha niya siya isang kabaso, natiyaguan niya sa arena, agway amaan niya na piya makabatuan niya siya italog. Kapya merito niya, na kinuha niya siya sa kabaso, nabiyo niya, natiyaguan niya sa piya kaluyan, natiyaguan niya sa lamis ito, at ito niya kageta mo niya karuman yan, nanat na kikaruman niya na puro kain siya udang. Nabaro na ko tabi rin nga mapapanwaloy aguli min siya, tuwan din ka kanan niya, natama siya lang ubyan, natumiyuga. Napangiro sa mga matang wala, kalangon lemon sito. Siyap kami na talang ugina. Namaya kasurga kapman na babay. Kabasta tugung nabi ya babay ya kapantaga na kapatay. Apa kebabay ni karuman na mama na direk mo surga. Allahu Akbar. Katiap na niya alu nabi na sokon siya babay. Kidmatan niya, sirbisyawan niya, si karuman niya na mama. Igira Ramadan tugung nabi. Na 70 guna simba amya pasada ka Allah. Uman Ramadan na silbisyon ka si karumangan ya panoba pedus mga wataka. Na 70 guna simba amya pasada ka Allah. Ay dapat ng ati di mo ta kapag nating nga kikaruma sa panganangan as kababe napakasisingan ako na talaga kiyuma panuto sa pangatan ka ko surga. Ay panoba ka makasisinga are. Kau to pen de penuro ka. Kau to. Yang apa namanya are, yang apa nama dah kalian tadi apa? Macam walau di kami akan surga. Kadua tu gue kuat na babai awas ya tianu. Ina awat tak na ba imantu namia pangarumakan na siapang kaangerungi karumang kaamama. Nato ni kasiapang kasangerungi karumanga. Na kenapa gue sa kaywasaging niya paguna kasangerung yan? Ato ni kasiapang na pananggilain ka ubasala ko kapag kabawan niya ka. Kailangan na di ka pakai ko babai uban yang pala sa perfume. O sawalay para mapiakap keburu kay karumanga na pe aya perfume kana datar kala o beldi spray na di kanu dinggeli lida nang balasan ko wala aya pando bayat ya bunga na si karumanga mama na tuturun na miyobe ko na bobe na na mbenabo ka akamo taka atolo pa ni kapag maki karumanga mama aya tatagin no na matatago ko mga flowers apopala la guru sa slow motion tagin no sa kay kebong niyan na dapat akong tabieta miubi kakikaro mga mamatuturugon narungap ni sa sang orang nga kasangirong yan ang gaganga ka namya kapitugoy na da ka pamaras ay bubulap ka na nalagit na madap man naso natakapan magpunta tagin na mga mama na diswar sa imurnan at sa imurnan nakataman niya sa kalanganan tabieta makasangi Agyaman na ka na mabuhay, tabi na ka na di na keburu na mamut kay buwag keburu na ipikas itwil. Madap man na bitita. Madap man na miya katuwa-tuwa await panawin. Ya ginawa ko minuwa pa sa await panawin na gula sulat ka panaguwa di yung oto pagiris na Diyos ako din iwanin datihan yan. Miya katuwa-tuwa ito. Manatamiar ka ng mga bayo. Allahu Akbar, disor ko ng mga lato. Kailangan na ba iya mali kaya na antong na mabuyan ko ng mga bae at ipapantag niya ko mga dato. Nasakatan ang mga datong na paganeron, akap na kay karumang kaababay, na siyapang ka. Sa dataro kasi siyapaw ni inainaw siya maiyan. Allah ka, kata epitero na nabila, natanitribuhon na, uban niyo siya ng pabakatan ni Salima. Wala takabihon na, uban niyo siya ng papamasunga. Allahu Akbar. Ikatalo, tugon nabi, uwaat imuhun na mimma tut'imun, na papamakakanan niyo siya ng tugon nabi, sa dataro pagkaniyo. Di ka pa kayo ba mapya kay kapangan ng kanan sa niyo na si karumang ka na kurangap ka kanin sa walay. Bada ko naman natabiyata. Ami ka sabi siya, di ka nalangon naman ako, nalangon na balo ba ko, na may kang balik, na may auto pa matabiyo sa balwi siya, katulungan pa namin, bapatuat yan yan. At tigyan na para nangayaw kami, nakatiapya man ay taang. Allahu Akbar, ay manan yan na, pakaswagan niya, masya karuman yan na babay. Nas kanya nalangon mapya. Ika pa kay, o ba ayaw maanan yan, nasupag ka na ka na, di mo pa kakansi karumang ka. Ikapat tugon nabi, napakanditaran niyo sa mga karuman niyo, sa datarunitar niyo. Paman na kailangan na mapya kay kanditan, napakanditaran nga mabusi karumang sa mapya. Basi ka na mapya kay kanditan, na si karumang na din makasami sa malong. Aron yan napapakaluwa sa watain, aron yan napapakatete. Na mga mabuso magad, na makapera ka na makambud. Doon na nga bunga, subara lang yung pakatot. Yap na nga ba sa tanong amiyaw pakatot na kapamra kaya ba siya? Kadin na may ilang natot aba miyaw pa. Aba, kamo na sobra pa siya misal. Madagal man na ba siya tanong maranawa ribat. Yap na nga ba siya tanong adi yung nga nakupaya. Yung nga natin nakupaya, nang nga naulo niya napakabangal. Nang mabuhay niya siya nga maranawa na ba siya kaya siya kupaya na inapugupan na sa ulo niya. Pakabangal niya.
Nati panganak na, kaya nakamusulo niya, naibot kami, katanong ka naga. Kaya buliman ako. Iba na rakin ba pa ka ba na? Na pada ka ba na raw babay ko mama tugo nabi. Pada ka ba na riyan? Nasaudin ko ni katayay. Api aki si karo mga namya kataya, nakalabay po nga di kataya kay karo mga babay, nagira kang udaan. Yan niya katwa si karo mga. Si karo po mga ben, ang mga darunupen, kapag di ka nubitete ko mga karumani o mga mama. Oy, api amya makatwa kan, masara di mama kasobra. Agi amya mga amya katwa-twa ka, siya nga amya di ko pedip kapado. Apong giraw ka, are, ngangako. Are, lalawa, oh. At wala, bantan po kagu. Niya katwa-twa, nanganga. Di ka kumino ikan ako, kapag giraw ka mo nangangako. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Natabya, yun ang kailangan. Madakal mabigyan ko na din makapte sa babay. La ilaha illallah. Na, pada pa siya kabanar kay karumang ka ababay. Na ubang kaskanyan papakargani. Dia kay ababay na ayarang anak anong. Napia pa siya makakakira na di siya makakatir na di mapia. Niya kaysa nanguta bitatapya nga na hajja. Nakagya ko gupan makaw mga pun sa hajj. Sa miyapos. Pari manager. Na di mamamanay. Hanap sindagan naka punanay naka baka anak ko ba kananian. Nawakang baka ka. Matang wala ka, kaya kataon na ba perdutan yaman yan. Ha! Ay buwan may liyakan na, ay! Yeah! Nawakan na kaya kagapanin na kaya kaptan na kanararabi na kaya pakantiga ka na ginawa ka. Matang wala ka, gargargan ako. Matang wala ka, kaya niya patarawan. Di ka na lip siya nga babay na di ka baka ka, di makakatiyar. Ay bupo na kapya ka, baka ka kaya na sa lomosyon. May kapya niya na miyang kuy. Ay dapat na ay pandobang di panganganak ka. Kamada ka lang pinigil na din panganganak ka karuman yan. Ami ka kuan lang ka sisa di dalam na puyong ni nawalay. Ating mabuhan to na ini mga de. Bilin ko. Kasama po mamanap kagitan. Otomapya. Allahu Akbar. Rugi na sokasin na kukarumay na kanabali ka pakay. Apya sunabi na di mikisyo ako karuman yan. Kadip man nagkapakay ba laun sirisa ka kapakababantaliwag karumay. Makamaka mamana sobra ka sari mo. Naso ko pero sobra sa tegeri. Damargas, tingin mabi karo mga babayan kanang nga sulapot ha. Yaw pa kaulong ha. Kailangan naman na sukero may na kasanda ganun. Oy, pamanay malukanok man makapunda marakaliw. Apya sunabi ni ginaw na sali ako mga pamilya niya. Ugay na sibu sa walay. Nagkapakay mabudi ganu di sali ako si karo mga na sibu sa walay. Di pa nagkapakay abakano paliw. Abakaro kano pipi nga. Masih enggak kweta na. Miyakwa ka. Kas kama buo-buo na sumia nga sa may ito at bagurag kuminwa ka sa mga sumatiburo na ipingilaw siya sumia na terebon, teke, awakan ng lopa, awakan ng tae. Hindi mabuhay ipanutok ka pa kaya ba pumakasubra? Adiyan na daw, kailangan na ng mga dato na. Anto na pada ka benar ka ubabay. Ana pada ka benar ka ubabay. Mga uripan Allah na an-nafaka. At ito na nafaka. Dadi nga di kang gastuan. Apia na kawiyagan ni karumang kaababay na di nga sasanay. Sa kanya atas tanggungan ng mga pagpaparki karumang ababay. Kasuman subabay na sob kasukatian. Nakapakay di kanya nung baga ng mama. Kalabang kau nakabunar, adi nga kang kamagi. Oy, kasubabay, nakapakay di kanya baga na kau paman na sukatan yan. Na saka mama, na susukatan yan. Na atas tanggungan ng babay, ayaw maana na napapakako, adi nga ni kang gastawi. O, tawa, manong nga managanda-ganda, mga oripan ng Allah, subhanahu wa ta'ala. Adiya, di tanong di pa kasisingin ka anakab na rumanin sa mga orip ng Allah. Na, isa na no, ay buto ay nalito na sa tao mataguro ng apat, na miyaguto sa dunia, na miyaguto sa nungan na mauri, na isang subabay as-salihat. Kadua tugo na biya sa mataguro na yan, na inikalimu Allah, na almaskanul wasi, na bagang kawalla sa walay mablang. Paman na, agis kata na mabulang-bulang kami, lesyo po na kami akamali sa miya kalala, kami akabulang-bulang, matang wala kami adunia siya, kami adunia. Tiba nga di gabi madunia ka na kalot kaon. Tanga mako ba? Umiso ba ayawanin ka na ko? Isaw na diyan nga na station na yan diyan nga si manager ako diyan nga na siran na magarya di. Mga loksiran. Na isa na naka saban sa Sabalawi. Di ka siminaran, di ka aliman, nakatagom sa station na Abdul Hamid na di ng norte katawa ka nun. Napupukan na mo so kibul, so peace, mana na peace ano ta tikitan wa Facebook ka ba na Facebook ka? Katagom sa YouTube, namya kalalaban na sa kakon.
Mamanat, sumayaw man nga, namiya ka na na. Di miya ka, di ka gawingan. Pamakanawala nga, kati mo siya madaka na tao. Datari pa mga leo-leo, kamiya ka piya. Ano ito mo ron? Baya ka biya ka, nawala marapati. Apya di nga naman, di ugamin na. Agis ka tan, no, puna ka magumiyali so, ayos to, marata ka balay. Nabamimbalay ka ading kababalingan. O baka no, tumo na binimbalay, ading umalingan. Madaka na makambalay, nakakalabalin, ino ka nan, kaburingan. Na mirampay pera ulan na di kabalingan siwalay na ayak kumbaliw na mga setan, mga iblis. Kailangan mga daw na walay, piyakadaka-laka, di bukay niya ko na miyalakaw. Kailangan na siwalay na kabalingan. Ayak ko na ba siwalay na kabatiyan sa Quran. Basta walay, kabatiyan sa Quran na babarakatan. So, inaw na kumatiyan sa Quran sa mga ito, na kumatiyan sa Quran na baraka. Agay madakaliman to at tadi, kao po siwalay na di pa nagabatiyan sa Quran na kaya panagkita ganun na mga tugtog. Miyatay tanong. Aron na kaya nga walay, na kumatiyan sa Quran, okay na daw pumakinagun. Ay, apakadir na radio na daw pumakinagun. Di pa kapamugol sa saitan. Na, malangan ang mga saitan. Basta kaya so radio na paganda na kakabatya sa Quran na kailangan naman nagpamakinagul ma. Na ayaw ko na ikatalo asa tawa mataguro na yan, na miyaguto. Na aljar as-salih, na opun ayah siringan ka na miyakapiya-piya. Datariwa si siringan na. Opun ayah siringan na ka na, na makano mara akala ka na, miya palalawi ka niyan. Gare, daane, ino ka na, tinay no. Na tinay no kayo na, tinaswata ka na, na pugiksam, na dakibedi, na tika, adaw gare, daane. Adin na pera ka na matatagwa ka na otangan na beli nga buo. Na paluto sa miya kapiya siringan. Ay pa na isa ama piya siringan na baka bumakaluto na kaya dawagan ako so siringan na ka. Daanay! Gare! Katansuro ka ka na ka. Ayaw buwe miya ko ang kota. Mitatapya ka na talo-talo at tilapya na pimbag-bagya ka na nunubulak yung pakatokidin. Nagraman na ninidawagan na kata. Anamatag mo makaapya ka nubu na ibato na kapapakapya ginawata. Lagi mo na kaligura ko na dawagan niya sa siringan yan. Nami ka din nakinuwagin ng mabuti na kinang namin patuwatian yan. Iya to pula na nadalo. Eh mo ganda baka kadilawagin na kinuwagin ka kala-kala ko niyan. Panalamating aswallah ka makapumamagay ka. Oy. Madakaligura ko na kinamatikan ng kabalusanan. Hindi ka na baga napakain namin namanakan. Namanya kasukat man siya karuman yan. Nadyan yan umugin siringan yan na napakain naman niya man naka-apen katawan ni siya din na naman no. Napakatatalong niya. Karoon niya panikikig bilang ari iyan. Mga talong niyo siya biyo! Nakuha nilo na gawin niya na manok. Niyan na lumabusya niya nga natin Allah Akbar. Sige sila man sa manok. Niya ako lang ano. Nakalabuto mapi akasisiringan na dataranan. Allahu Akbar. Sabianan. Ay manan yan. Namano ako mo siya sa mababao. Mabababuya. Ayaw ko na isya ato sa mga kabalaro siringan. Namya kadakadakalaya. Nakanabatan ulang niya pagaluya. Oy. Napada kabalaro siringan ka. Oy. Pada ko kapyo kasi silingan na amarahu bil ma'ruf na pusuguan ka sa mapia. Gare, katya masukang ngerdi. Dia. Munga nakatya sugili ni timbala. Namya kapya-pya to. Gare katya suka pag-Islam. Oy, nakatya pa sukang ngerdi na. Naya pa na isugo ko na ame ka mamangunga na pamamagi ko sa sadaka. Ano ba yan pa na isugo ko na tiga aladang atin na maaladalan ka na tabi nga sa mga pub show. As katano na madagalap na gito naka-agar din natatagol sa mga pub show. Agi tatagol sa igay na lumot ha. Napakatatanong nga, tinadin na langon-langon na yung oros. Nasaan sa mga wasya, namya kalatian yan. Nagpagkali ba kapsyon kaya niya taka nakalatian. Nababunga ang maranaw, nabasa kayo niya panakialag, nakadi nga patigil na, kadi ka niya numugan. Nagibabunga sa bagay maranaw, na alam niya na pukat nagyuting yan. Alam niya na betul na pindaga sa lanyan. Na alam niya na lang, bari natipak yan. Alam niya na kung muna tiwakan yan. Alam niya na kurite na siya lang yan, buwan mabulang magkimikaw. Oh, nagira ba pengwa ka kululutin lo pala ka na daw na udas sa garay ane pengwa ko kululutin na ka tama gabi ka di nabangira ba di tadi nabangira ko na wa badi mo tayo kipagudas mo na may kami ka na kami udwa ado garay da ane frida ako nga oh ino to matang wala ka yang ako corona bunga na ka na miya na kan di ba bunga pada ka kawan sige buro ka na rila ako oh to sana ko po ka rin yan Allahu Akbar nadi anda na pada kawan kasi siya nga nakapipingang na uba adin na galabak yan na marata na saparin ka. Ay dahaw! Garay! Daanay! Dumakingkang kaya kasuro yan! Kapamaganta! Nagkakwaon! Kaso kapamaganta tugulabi na mas malaado sa sanaliso kasina. Kaso kasina na asya na ginakarakatulabi na perilang ka wallah. Naso kapamaganta na di ka nung perilaan wa Allah sa taman sa digasyon ko maganta ka na di ka narilaan.
Ay buka prilay na nakasama para kagari. Hindi, relay ako nga. Ato na nun. Basta man relay ako nga. Ato na, basta na relay ako nga. Pitiro ka gira na wala kayo mudu. Matama na din na pangabot minyak. Ay, no, saka di ka siya parinaan. Kaya nung akto-tori ka mudu lang. Para di ka makapulmaganta. Di nga tigita ng mga balbal na plewa. Bani mo na pamarati ka. Pero pinarasyan. Gagya balbal. Ayaw balbal na sotaw ha. Talian taan. Yung natigita ng kisa tao. Kapamara kakiyanan. Ang takapingilang mo doon. Yung na isa ko rin. Nadi mulalayo. Umusubos sa kanya na po pagkakalayo. Di timing. Yung manager. Kati ako dyan tayo. Undo yakot. Niya masero ako pa. Siya ginang to illegal. Doon na talabin pasok. At yung maganda. Talo susawati. Mayroon magmuna piyang yung pakulo niya. At yung ganato ha. Atang lang. Iyakot na pa. Masero. Ayak ya bulbul, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lakhmi akhi mayta fakarihtumu man yuqabitu wala kakanan ko sa budo pa niya matay so mga tawatalian ta na makito sa padiyen Allahu akbar nadiyan kailangan na mapiya kasi sila mga di pamakito sa sharingan naka napuda pa na tugon nabi kabenar ka akapipi ako sharingan naka inaw na pumuyawin ka o kakarata ginawin na pumuyawin ka subaraka kadiyo na matakan na simen nakagulong taala ikhapat na wa irsyadu lima fihi alkhair na pupungdawang ka sa mga galba ka mapia aya ikalima na idha ra'aita fi syar'i aqtimiha na uwana mailin ka ko silingan na ka apaawing ay kaya na pagmaang ka di ka pupumakalang ka panguti kaya na paawing yan oy aya kuna emanan na ikanam na uwana mailin ko na mapia na pamakasampay na kawana mailin ko na mapia niya magkakuna siya kito na punay haji sidaan ito na punay pamakalang ka pangat oy, so ayaw mo na yan. Ayaw ko na ikapito na sukasiyapang ka kung tamukin wala niya igada ada sa walay. Igada ada sa walay so siya nga ka na siyapang ka sa tamukin, na siyapang ka sa mga ayam yan, na siyapang ka sa walay niyan. Sa detaro kasi siyapang ka walay niyan. Walay ka. Kanabun din ikalala ko siya nga ka, natigin na atakan niyo. Na bagitan mo na. Kanabun din ti maano to. Ay manani na siyapang ka sa walay pa ka. So ayaw ko rin na siya mga urip ng Allah. At yan niya kadabi siya kura sa limanay, siya kura sa 10 ka minutos na diyan kaya ababay tanong at yan wallah, minus siya kabay wallah na pupunganin tanong wallah, apakasurgaan wallah apakasabar wallah, diyan kaya darudupay na diyan kaya mga muryatong yan na diyan kaya mga laki niyan, mga pagarin yan, mga loks yan bunyan yung na ang kaababay tanong na di tanong katawan wantak manipakatundog na katanurong at na kaya pangusyatan na kanay siya kabarangay kay manager nasi ko sa lungan na 5 kataon yatay na ibu video-video niya na oras napupungusyat ako siya terus sa balang mga ulama kada siya nang mabagay lugar nakagyo ko makapasada ko mga usyat na ubing ako ang yama mapagtungo na ko net kinaalim diyan kaya yung idami man to na makapariti ka na kami kaya nga tingin asa salungan ang barangarang namin natin na 5 oras sa buhay video-video niyan tingnan na waiba piyakan nakalak na tinabunda kaya lim sumalakalamot na senior kami pakasasangurun siya kukumpas yan so araw niyan napiyasa ka na kaya kritikal na ko ron so ganun nga di pa kagawa sa ulit yung kumpas yan ang ano malangan ang labi ni kumpas ang kaya ada taraya aajal na datara nga babitan inshallah so amali na mapya kaya si Begabi yung as kanug no langulangon kanong na inshallah na di ikakasyon yan siya kababagwatawi ada to sabay na doon ikapakasurgan na kasi siya kamudaan so kung mga surga ayay doon ka magatos lagun na ayaw buhay ida doon mga tao surga na nata-datar sa babi gumama na 30 ang talawa ida diyan napapadun ng kaya babitan inshallah pakapadun ng Allah ida pa to sa panitan tanong sa banya mapya na nuwa tanong mga nitanong ko Allah Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh وقال ربكم دعوني أستجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رحمن يا رحيم يا غفور يا شكور اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات يا أرحم الراحمين يا الله قد قمت من يكبر ومن بلغ المبرق يا الله رلعك منك لولون فما قد توبتك منك لولون يا الله
Ya Allah na pedang kau narila'in kara kami syumbala aluka syami ini kara syai kamiran ya Allah laburun syu mga ina ami ini puunok kong kialok pasuno basa na ini kararin kamiran ya Allah na ini karimbit kamiran na ini karitang kamiran ya Allah na piyangunguyagang kamiran mampuruman ya Allah ini karasi kami mga lukasami, mga amami, nabusyo mga ina, nalilayong kami siya ni Allah. Ya Allah, datara diyang kay alukasami, babayami, pagarami, inami, asyi ibayadara waris ya Allah. Imanto na mapapadalang kukuban niya na diya binangkatawa ni maulaw-ulan niyang kukuban niya ni Allah. Ubaan na malalamba alusya niya na di kami panamakam lablag na rilaan ang kami ya Allah. Ya Allah, baliyang kara kami syukuban niya na surmi surga ka ya Allah. Pakasabarang kara kami ya Allah adiyang kami tetapi iyan mga murya tawiran. Mga pagarin yan, mga lakin yan, mga lukas yan ya Allah. Na syukurang sumangawat yan, amiyadin na kapapakatalwiran sa ina. Baging kasiran sa kasabar ya Allah. Baliang karakam yang kota kuba ang kota babiyam ya surga aka ya Allah. Baka belang-belang kau nasa padang ko surga aka ya Allah. Ubaan agad kami dengan panturwa ko agamang ka. Nading kapesi iterima nadaan katurwa ya Allah. Ya Allah na amika kuang kami umalikul musyanyawa. Na ayat na muripuri apakituro na kakumang ngaryami. So la ilaha illallah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين. Bagi sama niyan nakati hanggang pakisusin na napigibaditan demikian maging pakisit. Alif Syami na amay kaaden asininganaken na diaken di pangangapinan. Yakni pangangapinan naken kaapinan pangangapinan naken na anto na idusaken gu anto na imambu adusanian asaken na so karumaken na pipi anaken na didin pia. Ayan, duwin niya pa kayo siya. Paganin mo pa kayo siya, namin ka diyang koto sharingan na ka. Apangangapin na ka, nadigan niya pa kapangangapinan. Ay, na anto na idusya nga, anto na idusya niyan. Na sulabi na, inalwi niya na saling sa mauna mangapin. Ko sharingan niyan. Na di kanya pa kapangangapin, na miyada ka ko kadugusyan ka, na sa kanya ni madugusya, ada kanyan pa kapangangapin. Mana nasalam yang ngapin na kada pa makasopoy uli na antononon naskan ni makasunggulay sa diyong koto apoy. Kadua pa kay siya sakan na sukaromakan na pipiapianakan na didin pia-pia. Ame katiga nakasakan tiga na pipi-pia ng jawar mga nadin pia-pia. Di kaniyang kidawa sa naman amori. Importante, minibaging ko sa atas tanggungan yan. Akab na ka, neno, kadusya ikarumang ka. Ame kadika, dino pia-pia sa naman amori, dino pia-pia sa dunia, nadusya niyan, ame kamakama sa naman amori, nadapa kaya kararangitan luwang. Ikatalo pa kayo siya, alam na, anto na edusya o tao, ayan niyan, bu, ipasyong ko siringan niyan, nakasuruyan. Allahu Akbar. Sa kataw na siya gada ng Nabi, absiksya na ko ba? Akala ba malayo siya to Nabi? Naliyong ko to absiksya na akala ba malayo siya na amal akhar, yamsi binamima. Yung ko to ikado na absiksya na akala ba malayo siya, ada susukya tamin na kiyambutan na apoy, na ayaw kong to Nabi, pinala ko niya nakasuruyan. Kasuruyan. Naliyong ka na nakasuruyan na pagkabinasan yan sa amal. Ape ka na amal ka na pagka-teoryan. Nagusto man na na deterima na amal na ka. Oy, kami kada-kada ka nakasiksa ng kaya kasuruyan. Paganiro nakasiksa ng kasuruyan, na pagkadaan sa manang sabutal ka.
Ikadua, nagkadaan ra ka sa bebeso tao. Ikatalo, nagkadaan ra ka sa bebeso Allah. Ikapat, napalupit na ng kuba o tao. Adi yung kote amanan niya na mapasang ikasuruyan. Okay, so amanan niya na diyan kaya datali ang mga dusa na di niya mapiabading lalo ka. Kailangan na piping ka suba siya nga nakakasali sa kapipipingon na di ka pipir ka wala sa anong namori wala alam. Ayun, tantay hindi lang sa pakis dari. Madet. Mga nantay hindi sa pakis. Karate arawan. Pagkasilan mo na orastan. Nadi ba na orastan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Udah bulan halaman ng nakamura na gani mamanan yan na tantangan ako nga bulan na nakuha na parang nakibawa manan nga maka abang yan mo kasi pakaisa sabot sa katatad mo uswa manan na sabot ko makasura mo ulama ay ni abi na sa mga pagpangyangaw na nasabot sa kuta manan yan na madala pakaisirat abi yung pakaisir na madulupangkat para meron na sa pangato na emanan yan na inusira may ginasasabot sa utama pero katawira na utahon ito kay sira na nagiti yaman yan na sa bapak ya pada kaya binasa utama mo ng mga pagtaw sabot pero na binakarangita si iyo kaya nandawa na nandawa na kata ng mga permanang utama no miyalo yung kayamanan yan alim tanong kaya mga pantag sa